Inang, agad masabat ko ni manong ko pa. Ano mga tayo palusot ko na. Teng, naperti ka? No ara kada paggatang mo. No rabong awan. Taka ka man latutan. Kung sa balay mo di ara. Sa balay mo di rabong. Laki tato yun. Talaga, Mercedes? Ay, salamat, Lord. Dininig din ang panalangin ko na sana. Papot. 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 Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Tara na. Kumatakot sa kanya. Parang natatakot naman na ako. Kasi nung nagkita kami, hinabol niya ako. Nakakatakot yung itsura niya. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo. Tara na. Best friend. Ni, madi best friend ah. Ni Mercedes ata. Kahit nakalang makatungtong. Mercedes, dito ka lang ha. Kakausapin ko lang siya. O sige George, ikaw nang bahala sa akin ha. Best friend, ni Mercedes ata. Kahit nakalang tulungan. Mercedes, halika. Lumapit ka sa kanya. Dimse, nakikilala mo pa ba ako? Naparito ako, Dems. Baka sakaling makatulong ako sa'yo. Alam ko, kasalanan ko kung bakit ka nagkakaganyan. Sana mapatawad mo ako, Dems. Lahat gagawin ko, Dems. Gumaling ka lang. George, ako nang bahala sa gastusin, tsaka sa mga gamot. Talaga, Mercedes? Ay, salamat, Lord. Dininig din ang panalangin ko na sana may tumulong sa kanya. Papot. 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 Kokontakin ko yung pinsan ko para matignan siya. Siya nga pala, George. Ito pambili mo sa mga pangangailangan niya. Salamat, Mercedes. Huwag kang mag-alala. Itong binigay mo na pera, bibili ko lahat ng kailangan Dimse. Walang anuman, George. Salamat at binabantayan mo si Dems. Basta kung may kailangan ka pa, magsabi ka lang. Oo, Mercedes. Salamat. O siya, diyan ka na.
May lalakarin pa kasi ako. Ikaw nang bahala kay Dems, ha? Oo, Mercedes. Pangako, hindi ko pababayaan si Dimsy. Dems, alis na ako, ha? Magpagaling ka. Ang best friend. Dapat papananta. Awampay nga talaga. May sa Dominggon to pa siguro. Adun to mo siguro agtubong rabungay. Isupay Napanantam amin nga kawayanan kas kada kabayoganin kawam latta. O ditakan tama na latta gumatang di palengke. Sana lado ti kwarta na. Si kamit rabong lang awang papagatang mao. Kawang ngarod nga ni. No ara kada paggatang mo. No rabong awan. Dita ka man lattan. Kung sa balay mo di ara. Sa balay mo di rabong. Laki tato eh. Apanak man natakin yata ba akan? Bahala na tano, ano mapasama kanya kon? Inang, nagado masabat ko ni manong ko pa. Ano mga tay palusot ko na. O teng. Pero ka. Sapsapuling ka manong. Wen, sapsapuling ka. O apay ta sa pulon na. Kung nagbiro ka lang mo tirabawng. Kaso mo tinalak. Ay, kas jaya manong. Kaduan ka agbirok tirabungan manong. Baring swertinak makaduanak. Hay, awampay tirabong nga teng. Babasit pa eh. Isang tagawi din. Damdamak pa gawid manong. Dito yak pa lang. Kunam tatay sa pulon na. Tapos tatay, bagam nga dito kapay lang. Kung nasa pulang kamutan manong. Gagawid doon. Ay na. Yung kakit di agawi din. Tatulungan mo ni manang mo aglutaw. Dinula papapanam. Sungarot timbagak. Hoy manong. Baga magawid tan. Kuy, Ano pingar dita takder mo dita? kaaguray ka lang basit. Tamapanan eh. Oh yes. I'm the great pretender. Pretend that I wouldn't wear. Yan. Umutot lang, ag-concentrate pa. Nagligat lakit dito at damanong na, dakorkorang na niya. Sa ba na tuyo? Nang bagam.